Reading 4. Claveria's Catalog How Filipinos Got Their sure Names Narciso Claveria Zaldua Ang pangalang ito ay maaaring hindi natin kilala o natatandaan maliban na lamang sa mga historians, mga Pilipinong historians. At dahil walang sistema para sa mga apelido, gumawa ng hakbang si Claveria noong 1849, inumpisahan niya ang proseso ng paggawa ng civil registry sa buong populasyon ng Pilipinas. Tinawag niya itong Catalogo Alfabetico de Apelidos o sa Ingles ay The Alphabet of Catalog of Surname. Naglalaman nito ng 60,662 na apelido, kabilang ang mga apelidong Espanyol at Lumad. Ang mga Pilipinong mayroon ng apelido ay pwede nang hindi magpalit basta't hindi ito kasama sa band name ng apelido. May ilang paniniwala ang mga Pilipino sa katalogo alfabetiko de apelidos. Isa na dito ay to get rid of native names. Isa lamang itong paniniwala dahil ang totoong layunin ng katalogo alfabetiko de apelidos ay ang magsagawa ng civil registry upang magkaroon ng sistema ang gobyerno sa populasyon ng Pilipinas para sa koleksyon ng buwis, pag-aayos ng batas at records para sa simbahan. Isa pa dito, believing that having Spanish surnames means having Spanish ancestry. Ito ay dahil sa kanilang mga ninuno ay nagpalit ng apelido noong naging katoliko sila o noong binigyan sila ng permisong baguhin ang apelido para sa civil registry. Indigenous name. Mayroong mga Pilipinong apelido ang nananatili na gamit pa sa ngayon. Ang ibang lumad na apelido ay may kahulugang Pilipino ngunit nananatili sa Espanyol na pagbabaybay. Tulad ng bondok o bundok. Katakutan o katakutan matakot lakan, nilaw o lakan at ilaw, agbayani o maging bayani, at madami pang iba. Mayroon ding Chinese-Filipino surnames ang naging parte ng katalogo ni Claveria na ginagamit pa din ng ibang Pilipino sa ngayon. Anuman ang naging sani o ugat ng ating mga pilido, masasabi kong isang malaking tulong at ambag ang katalogo ni Aklaveria para sa ating gobyerno. Yun lang po. Thank you.